Polski. Ayan, magagala muna tayo today. And kasi nandito tayo ngayon sa may Ross Boulevard para tingnan natin ang pinaka-controversial na Dolomite Beach. Yes. So nandun tayo nakapark kanina. And ayan yung beach. So medyo tanghali ngayon kaya medyo mainit. I mean mainit talaga. And meron dito. So matagal na rin na panahon na hindi ako nakakapunta dito. At tawag dito, siguro mga 10 years na ata ako hindi nakakapunta. So ayun guys, yun yung Sofitel Bandaron. Kung nakikita nyo, Sofitel yan. At yung Manila Hotel naman ay nandun banda. And ayan, makikita nyo yung mga barko. Medyo marami naman sila. So ito ngayon yung Manila Bay. Ayan, may mga ibon pa nga doon, no? Diba? Manila Bay. Andun yung Manila Yacht Club. Nandun yung mga yate, yung mga pangmayayaman na mga yate dyan banda. Maganda rin yung lugar na yan, nandyan sa may CCP area, Cultural Center of the Philippines. And ayun, may ibon pa banda ron. So ayun na nga, magagala muna si Polski mag-isa dito sa may Rojas Boulevard para tingnan natin ang ating kalupaan. Yes. So ayan guys, yan yung Rojas Boulevard. Tapos doon yun yung Raha Sulaiman Park, yung may fountain bandaron. And ayun naman ang Grand Boulevard Hotel. Matagal nang sarado yan. Siguro bata pa lang ako, sarado na yan. Hindi na nagbukas yan hanggang ngayon. And ayun, lakad-lakad muna tayo. So doon naman yun yung pier at yung Hotel H2O. So ayun guys, yun yung Dolomite doon banda. Actually itong ano na to, itong Manila Bay na to dito ay dito mo malalaman kung sino yung politiko na nakaupo, administrasyon na nakaupo. Dahil kada upo ng isang politiko ay nagbabago rin ang itsura itong Ross Boulevard, itong kahabaan nitong baywalk na to dito. Dati meron dito yung mga negosyo, mga bar, inuman. Talagang ang ganda rin noon pagkagabi dito. Kaya lang nung umupo naman yung isang bagong mayor, pinabaklas niya naman lahat. So napakaganda, di ba? Ayan, ang ganda ng beach nila dito. Medyo mainit na maglakad dito tayo. Doon banda pupunta natin yung Dolomite. Actually napaka-controversial niya kasi nga government spent 300 million sa kalagitnaan ng pandemic. Pero sabi nga nila last ano pa na naka-budget na talaga siya. Pero syempre kumbaga nasa maling pagkapanahon para tuloy yung project nila. And tawag dito yung maraming tao na nagagalit kasi nga bakit daw yung una pa yung Dolomite kesa pagkain ng mga tao na naghihirap mga. So eto na, malapit na tayo sa may
Dolomite. Habang nanalo lang. Okay. Ito na, yung Dolomite. Oh sir, may nagbago na. Pa rin eh. Wala eh. Hindi pa ba na itatambak? Oo, dyan. Ngayon, hindi ko na eh. Dito na. Yun, di baka akit na kasi dalawa dyan. Binabantayan nila. Yung pagpa-akit eh. Pinakuran nila eh. So, ito na, nakikita natin yung Dolomite ng malapitan. Hindi naman siya ganun kaputi yung Dolomite ay ano. And pero aabangan natin lahat yung magiging kalalabasan itong ano na to, itong Dolomite Beach na to, dahil talagang insist ng gobyerno na magawa itong project na to. Kaya nakaka-excite guys na makita kung ano ang magiging resulta, ano magiging itsura ng bagong Baywalk. Yes. Pero syempre maraming tao nga, kagaya ng sinabi ko kanina, maraming tao nagagalit kasi bakit daw inuuna yung Dolomite kaysa sa mga kailangan ng mga tao ngayong pandemic. Para sa akin naman ay ano ako, actually ano ako dito sa project na to, no? Pabor ako kasi nga matagal ko na gustong makita itong lugar na to na dati ay puro talaga sa basura. Yung dagat na yan sobrang itim, at dito nga sa project na to ay talagang inaayos nila at someday alam ko na magiging ano talaga tong ano na to, lugar na to, tourist spot. And sino bang makikinabang, 'di ba? Kundi tayong mga Pilipino, lalong-lalo na yung mga taga Maynila. Napakaganda ng mga puno ng nyog dito. Napakaganda nung kalsada. Actually sa gabi maganda na rin yan, yung kalsada na yan, kasi nga ginawa na ni Yorme, inilawan niya yung kalsada na yan. Napakaganda. So yan. Tuloy pa rin yung ginagawa nila ng Dolomite. Ito siguro yung mga nakuha nila na lupa, kasi parang ano siya, parang putik na iwan, at may mga basura-basura, tapos may mga shell pa dyan. So siguro ito yung nakuha nila. Ayun lang guys, lakarin muna natin hanggang dun banda, tingnan natin kung ano pa ang meron dun, hanggang dun tayo sa may American Embassy. So let's go guys. Ayan, may mga puno ng nyog. Ang ganda, bagay na bagay dito sa kahabaan nitong Baywalk na to, Ross Boulevard, yung mga puno ng nyog. So ayan guys, pag diniretso mo yung daan na yan, papunta ng Divisoria, papunta ng northern part ng Manila. At pag diniretso mo naman papunta ron ay southern part naman sa mga Cavite, ganyan. Dito papunta ng Bulacan pag diniretso mo yung daan na yan. So ayan, napakaganda dito pag mag-jogging ka, kasi nga napakahaba nung daanan niya. Ito yung bicycle lane. Ayan, bicycle lane guys. So pag mahilig ka sa bisikleta, yan yung mga dadaanan mo. And ayun na nga. So lalakarin natin hanggang
American Embassy. Dati kasi nagtatrabaho ako dyan sa Manila Hotel as a driver, and siguro mga 5 years ago ako na nagtrabaho doon. Kaya and kaya yung mga equipment pa nila, oh, ginagamit nila para pantambak ng mga dolomite sand. So dito guys, noon talaga napakaano dito, ang tawag dito, yung buhay na buhay itong Cross Boulevard na to. Lalo na pag Sabado Linggo, meron silang mga activity dito. Meron mga may mga nagsusumba, merong nagmamarathon, kasi nga napakaganda talaga na pagganapan ng mga activity itong area na to, kasi nga malawak, mahaba. And yes, ayan yung Pedro Hill, yung banda Pedro Hill Street. So dito guys, medyo mag-ingat kayo, lalo pag nagda-drive kayo. Kung nagda-drive kayo dito sa Metro Manila, mag-ingat kayo sa mga traffic lights, kasi nga meron na silang mga camera na naka-installed. So bawal na bawal kayo na mag-beating the red light, lumagpas sa mga lane, kasi nga may darating na lang sa inyo na ma-notify kayo na meron kayong violation na ginawa. So dito meron dalawang magkaibigan na nakatambay. So sino ba to? So ito, tingin ko si Ninoy, pero ninakaw na ata yung kamay niya, nawala na. Ninoy Aquino, sira na rin yung salamin. And ito si, ano ba to? Ano ba yung pangalan nila? Ayan, tingnan muna natin. Ayun, Ninoy Aquino nga yung isa, tsaka yung isa naman, ito nakalagay dito, Benigno Aquino Jr. 1932. So dun sa mga hindi pa nakakilala kay Ninoy, si Ninoy po ay yung binarel sa may pagbaba niya ng airport, ay nassassinate siya. Pero di ko kilala kung sino tong isa. Sino kaya to? Paki-comment na lang guys kung kilala nyo kung sino tong kasama ni Ninoy dito. So kung isipin nyo, nakatingin sila dito. Hindi ko alam kung ano ang tinitingnan nila dyan guys, pero seryoso silang dalawa. Ayan o, diba? Lalo na yung si paring Ninoy o. So sa ngayon makikita mo nila si Ninoy sa 500 pesos. Ayan guys, paki-comment na lang kung sino yung isang kasama ni Ninoy doon, sa mga nakapunta na rito at may idea. So lakad muna tayo ulit. Ito, so ayan sila ate at si kuya sa gilid, kasi dito siguro yung ano nila, parang barracks ng mga trabahador nila dito. So ayun guys, dito kasi sa gabi marami rin mga homeless, mga nakatira sa lansangan. Dito sila natutulog sa gabi. Marami yan, lalo na dati nung hindi pa si Yorme yung mayor, ay talagang parang tahanan na siya, napakadami. At syempre doble ingat din pag naglalakad-lakad ka dito, tingin-tingin ka rin ng iyong safety. So ayan si kuya, medyo matigas din yung ulo ni kuya. Sinabi ng bawal yung motor na dumaan dito, ay dumadaan pa rin.
napakaganda ng lugar na to, oh my god. Sobrang excited na talaga ako. Ayan si ate, nag-vlog din. Ate. So magsalubong muna kami. Papunta naman siya doon sa pinanggalingan natin. So ito guys, itong way na to, papunta na to ng American Embassy. So dito ka mag-a-apply ng iyong American kung ano-anong mga documents na kailangan mo. Makapunta ka ng Amerika, dito yon. So pagtawid mo sa kabila, dyan naman yung Malate area, Ermita area. And I think wala na tayong mapupuntahan dyan. Siguro sa mga susunod na lang natin na video, ipapakita natin kung ano pa yung meron sa banda roon. So ito na lang muna tayo. Guys, puro building na rin, para ka nasa Miami area. Ayan, siguro naman ay naipasyal ko muna kayo to sa kahit tanghaling tapat, pinamasyal ko na muna kayo. Alright, so hanggang dito na lang muna, at sana ay kahit paano ay na-enjoy nyo yung paggagala ni Potski dito sa may Ross Boulevard, para matingnan natin yung ating lupain lupain ng Dolomite. So ayan pa siya, under construction. Ayun, meron dong pero hindi ba natin alam kung ang ganda na nung nyo, diba? Tingnan nyo yan guys, kung tingnan nyo yung mga lumang mga pictures ng Manila Bay, lalo na dito sa may Ross Boulevard, kung gaano kadumi noon. At ngayon ay nakakatuwa na makakita ka ng mga ganyan, na para kang nasa ibang bansa. At lalo na siguro kung kung matapos na yung project na yan, my god. So dito lagi dati na, ayan, may pahilot din dito ate. Magkano pa hilot mo? Magkano? 150? Sino yung kasama ni Ninoy doon? Sino yung kasama ni Ninoy? Hindi mo rin kilala? Ayan. So si ate hindi rin niya kilala kung sino to. Sino ba kasi talaga to? Ano to? Hi guys, just see you na lang sa sunod na mga vlog. Magkano? 50 lang po. 50 dito? Opo, sir. Ilang oras yun? Wala na pong oras yung battery na po yun. Ayan guys, City of Manila. Kung mababasa nyo dito, 20 pesos lang for the first 3 hours para sa mga light vehicles,